pet grooming, home service. Ginagawa natin matatang aso. Aray taga-Mahaldan kita, na-open house service kami. Ang dami rin sa barangay. Ini po ito Pangasinan pala kami, mga boss. So, matanong na tayo pet grooming. Basta tayo rin sila luluganan. Start kanto ng pet grooming tayo, mga boss. Kung wala tayo asultan, may matidla, kantura guys, may tidla, bulbul la, tatanggapin mo mga boss, ang gano'ng masibog, basta kaya i-handle, ang nabumbanan nyo dahil sa natulungan nyo kami, kaya nito nyo i-home service, kaya nito nyo i-boom. Yun mga boss, hindi lang small breed, pati large breed po, ginuguro namin. Yan. Kung may mga sakyan din kayo dyan mga boss na junk car na binibenta nyo na o gusto nyo makinabangan kasi hindi na din na nagagamit, matagal na na-stock na baka walang pagod, binibili po namin yan. Pwede nyo po akong kontakin guys, ako mismo ang pupunta sa inyo pagka nagkasundo sa presyo. Kahit ngayon din ihahatakin na namin yan kaagad. Yan. May mga lahi naman kayo dyan na aso na may mga breed, husky, kagaya ng shih tzu, o kung ano-ano mga breed yan, basta may lahi, meron ako, pwede na po akong kontakin na yung nag-i-start service din kami mga boss. Yun, maraming salamat.